Oy, Chin! Ikaw, malandi ka? Bakit na naman? Nakakita kita. Sino yung kasama mong lalaki? Mukhang aawigan ko nakatalikod Mukhang yung boyfriend ko yun Ha? Asa to? Di mo ka kita. Di ka pa talaga aamin? Siya ang nidool na ko ato. Puta kay ba? Sinuri mas gwapa pa ko nimo. Maong gidool siya na ko. Yala mo ng boyfriend ko, papatulan mo. Saan ni mga bata? Ay, araman ni mga inampak diri ay. Sugdon pa lang. Saan ni lagi istoryahan? Sugdon pa. Tapos lalang-dilang ka lang. Puro magdali sa uyab. Oti, basta mag-doon. Share your Pagki life. ayaw ni mga anak ka. Hindi na nagtiligyan magsikip. Nag-awal niya. Sus, Ginoo. Sa bunutan kaya. Hoy! Usa na na inyong kilakihan ninyo magsige mo mong away-away. Unsa man ninyo sa bunutan? Kasi naman pa yung boyfriend kayo naagaw niya Wala dyan pa. Sus, Ginoo ko away mo anang uyab-uyab na kinay mo ka. Dili na nako. Sira pa. Di kasi siya makapagalat ng iba. Mga agaw pa talaga. Wala dyan pa. Sira doon na ako. Uy, ko ana na ninyo. Anong kasama ng lakihan nga inyong ilugan? Katong imuhang ulingon pa ba? Katong putot! Katong putot! Pagbida! Mag-away mo anong putot! Bebe! Asam na bitan yung uyab niyo. Tingnan. Bakit sila akong black piso? Paputot-putot ka tapos agawin mo lang naman pala. Wala dyan pa. Dito totoo na. Basta, ginatanan mo mga di mo magsikuyab-uyab. Nga nung mong duhang magpatay na mo anong sa kalalaki? Basta yun. Sus ninyo, nagpakaulang mo sa inyong amahan. Naiulong siya na ganyan ako sapatos. Uwa mang ganyan na purma tungod ninyo pagpa-eskwela na ko ninyo. Lagi na yan kasi siya kinakapihan mo alamin mo kaya pa. Wala ako'y kinakakampihan ninyo. Ang gusto na kong may tabong, huwag usang na manguyab sa ninyo. Pag-eskwela o na ang akong tumong og toyo ninyo. Kamu mga wamoy, mga puangod na mga... Sus! Panglakaw mo ito! Wamoy mga... Nanuya akong pangita kayo ninyo! Nanuya akong pangita! Lakaw na! Dali! O magawi! Ugtasan ko ng mga anak ka! Pagkawagi ka laki! Atakihon nagdalian yung mga buta! Mas gwapa gining manghod ni Maricel ni si Chinchin. Karo di siya masungkot na ako Inimpormahan ako bagong tupi. Saipit ka. Uy! Dili na ka diri? Tataon na Saan na? Buwak ko. Kinuha na ako dito. Papa ni mo, okay lang ka papa ni mo. Kasabaan ni Mina. Ano man? Nakitaan man rin ang ate. Maricel? Nakitaan ta? Kita siya ka to nagdool ka na ko. So, kung dito ni mo rin samot ka so, daan pa ka. Ano ayaw mo makasakop na ito rin na pita Yan sabi, buhato ni mo. Buhari to ron. Ay, posibleng maka-ari siya din nga. Katago ni lugar adre. Ay, may makadisturbo sa konditer. Maricel! Pa, bakit? Asa may umanghuli mo si Chen? Andon, kasama yung lalaki niya, lumalandi. Yung boyfriend ko dati, yung sinabi sa'yo, ngayon gusto lang naman niya, sinabi niyang minions daw. Bungot sa uk-uk! Ato na to, asa mo nun? Doon pa, Sus, nagpagkaong lagi mo rin. Kakaroon talaga. Tara, puntahan natin pa. Ayun, kita mo pa, naglalandi, di ba? Ang harot-harot, Sabi niya nakaraan ako yung malandi. Ngayon siya, pa-minions. Sabi pa niyang pa-minions yung lalaki. Ngayon gusto lang naman pala niya. Inagaw pa talaga pa, kita mo, Sama-sama. Siya yun. Ang putot. Hindi ay. Putot, ulingin mo din pa. Dali pa, ulingin mo. Dali pa, ulingin mo. Salbahis din pututa. May plano siyang hutdon og turjak ning ako mga anak. Karon ni ka pututa ka. Katilo yung ka na ko pututa ka. Lakutak ko nimo. Bahay ka talaga, naturingan pa kitang kapatid ko. Tapos mga agaw kong animal ka. Yari ka talaga kay Papa ngayon. Tingnan mo lang. Music talaga. No.